Pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Amen. Amen. Ave Maria. Amen. Amen. Ave Maria. In representations, in joy and in pain, Elsie, our mother, nor seek in vain. Amen. Amen. Ave Maria. Amen. Ave Maria. Ilalang himbalo at tiyato, at kang Jesucristo nga nakabugto nga binutang, kaya agli kinupayan ng banal na Espiritu, ibait siya ka sa Tamariyang Berhen, ila sa lalat ng payang Poncio Pilato, ipa ko yung krus mete at yudukot, Filipay akalimete, ikatlong dos, sinubiyang nebe, ipita siya banwa, makalukulukwa na ni Diyos, ipamayipayan tuto, ba't ka rin magbalik ka naman keti bampo ka rin mabiyang po may kamate, sasalpatay ako kin banal na Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pang sa Maklis Santo, kin pang matawad na rin kasalanan, kin pang subira Mary Mete at kin biyela nangga. Amen. Kaya kami kayarian mo. May pamitwanan loob mo kaya sisuli pantibanwan. Ay mukepay sa gintok sunay kabus mo kami sa blang marok. Amen. Bago Maria, mismo ang grasya, hindi mo O Diyos ko, patawarin
ako'y tulad. Di pangyarihan kita, tulad ng mayabang, kabilang baba. Oh, Jesus ko, maliwanag ang ka. Sakit kami, oh Malvino, Jesus ko, mauna ko, lawan kiring puso ko. Kailangan mo na ako, matulad ang laban ko. Marayong bayan, oh Jesus, sakit kami, oh ang siyang Kalbaryo, ikabayad ang krus, at nagdusa ang lungkot. At naluluyan ang asal ni Jesus, at nais sa kanilang hanapin o sanang ang dating lubos kong banyan ko. Gulat kayong mawayan ng krus, libayan ang
sa